Now, eto na, punta na tayo dito sa munting laro na tinatawag naming Love Deck. So, bubunot lang kayo for our level 1. Bubunot lang kayo ng any cards dito. May level. And then, may question na dyan at sagutin nyo na lang yung question. Start tayo for level 1. Of course, ladies first. Uy. Easy level. Yan. Yan. Okay. The question is... Sabi, what's one of your favorite childhood memories? Okay. Lahat ba kami sasagot or iba-iba? Hindi, iba-iba. Iba din yung bubunot din Okay. sila eh. Okay. Favorite ko yung nung bata ako. Sa Zamboanga kasi ako lumaki. So, favorite ko yung naglalaro lagi sa beach. Tapos, nagbabike, gano'n. sa paligid. Sa bundok. So, yun. Yun yung sobrang memorable sa akin nung bata ako. Okay, so next, boys. Pick your card. What are 5 things on your bucket list? Okay. Kasi hindi ako adventurous na ata. Okay. I don't really love to travel and Sleep, stuff. eat, and... Okay, hindi naman kayo ng 5. Sana makakontakt tayo ng life from other planets. Yeah. Okay, wow. That's Interesting. Number 2, Interesting bucket. sana ma-witness namin yung parang cure for cancer. I am from the Pangatlo, other world. full-blown AI na talagang parang tao. Okay. Ma-witness natin. Oh my God. Feeling ko talaga pag hindi naging As drummer for, si EJ, wait lang. siya eh. For sana, malibot namin yung mundo, yung Gracenote. Okay. Grabe, ang laking Ayan. bucket list. 5, imposible to, pero world peace sana. Yan, tama naman. Everybody wishes for Alam naman natin na peace. magulo ngayon yun. Yeah. Na, pwedeng sa ilalim. Dyan. Uy, how would you like your life to be different in 3 years? Future. How would you Okay. like your life to be different in 3 years? Parang anong gusto mo mangyari after 3 years? Level 1 pa yung lang. Syempre, financially stable. At health din. Syempre, kasi ngayon, syempre, medyo tayo eh. Na-anxious tayo sa mga nangyayari sa Yes, paligid. exactly. So, mas maganda na i-clear lang din natin yung mind natin sa mga bagay na gano'n. Ayan. Diba? Tapos just fill ourselves with positivity lang din. Yeah, that's right. Tapos, Be optimistic. syempre, dahil sa banda, ito naman yung priority na ginagawa ko ngayon. Syempre, sana mas mapalawak pa namin yung mga ma-reach namin ng mga tao sa music namin. Alright. Okay, and finally? Pwede sa ilalim yan. Para kay ba? Mukhang matindi yung color na nakuha mo ha. The question is, tarararan! What's the best thing you inherited from each of your parents? Ay, may pet shop ako. Then, nakuha ko sa dad ko, watch. Pero mom ko, wala pa naman binibigay sa akin. So, wag muna. Okay, yun lang. Parang material pala yung sinabi ko. Siguro, Any naman. ayun. Sinasabi ko lang, the looks. Yun. Best. Physically, siguro yun. Okay. Dad ko, kamukha ko dad ko eh. Carbon copy ba? Carbon Ayun. copy. Plakado. Yun. Okay, sa level 2 tayo. Right naman ito. Pwede ba kayo na lang sumagot Sana hanggang sa level question? 5. Uy, level 2. Sige, let's go. The question is... Frivolous. What a word. Okay, what's something frivolous that you don't mind spending money on? Ba yan? Nung masyado na mataas ng English, di ko nga Parang maintindihan eh. unimportant ata. That I would spend money on? Parang, Okay, Google! Okay, let's parang unimportant. Tingin ko parang Parang I don't mind guilty spending pleasure. on- Parang, parang ganun. parang guilty pleasure mo na. Dali. Not having any serious purpose Yun. or value. Parang walang kwenta. Stock knowledge. So parang the nonsense things I buy, parang Yan, parang ganun. Oh my gosh. Na hindi naman kailangan, tapos binibili mo. Naman tayo ata Actually, guilty sobrang sa ganyan. dami kasi lalo na pag Panabudol sa Basta eye candy lang sa'yo, ay maganda to, bibilhin mo. shucks, that's a hard question. Wait lang. Kasi lalo na ngayon, napaka-practical ko eh. Dapat essential lahat na binibili ko. Pero siguro sapatos. Okay. Kasi may time na bumili pa rin ako kahit alam kong meron na akong sapatos. So, Okay. I don't mind kasi
mahilig ako Well, sa alam mga naman namin shoes mga eh. lalaki, it's a girl thing. Yeah. Sabi mo lalaki, sa kailangan sapatos pa rin namin. Meron din sneakerheads eh. Ay, kung sa bagay, yung mga Yeah. sneakerheads. Grabe din mag-collect Oo, ng pero mga... for- Pero collection na kasi siya. So parang ganun ba siya? Ayan. Something. In a way, Okay. siguro. Depende sa'yo kung paano mo siya itignan. Yeah. Pero Nasa meron sayo. talaga yung gusto ko something na ano talaga eh, yung walang kwenta eh. Ano ba?